is your number one SM radio station. Love Radio. Hey, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2011, nang makilala ko si Gian sa isang kumpanya. Baguhan pa lang ako noon sa HR department at siya naman ay 2 years na sa production and operations. Nag-cruise ang landas namin nang maging internal candidate siya para sa supervisory position. Ako ang nakatakdang mag-interview kay Gian. In-instruct ko siya through email na magko-conduct ako ng phone interview with him. Sumadya sa office at hinanap ako. Hindi niya yata kasi na-gets na maayos ang instruction ko. Noong mga panahon na yon, hindi ko pa talaga siya nakikita sa personal. Pero nang makaharap ko na siya, nalaman ko na ang gwapo pala niya. Nakakaakit ang mga ngiti ni Gian. Matangkad siya at maputi ang kutis. Sa isip-isip ko, ang mga gaya niya ang tipo kong lalaki dahil morena ako. May pagnanasa. Gusto ko kasi na magkaanak ng mapuputi. Aaminin ko, naging crush ko talaga si Gian nang una ko pa lang siyang makita. Kaya lang, hanggang crush lang talaga dahil may boyfriend ako ng mga panahon na yon. Natuloy ang interview ko sa kanya habang pigil na pigil ako sa kilig. Nalaman ko na hindi lang pala siya gwapo, matalino at may sense of humor din. Cum laude pala siya nung college at talagang nakitaan ng leadership skills ng kanyang superiors. Pero sa kabila nito, hindi pa rin niya nakuha ang posisyong ina-applyan niya. Mas deserving kasi yung isang babaeng kakumpetensya niya. Kaya kahit gwapo si Gian at crush ko siya, naging pangatlo lang siya sa ranking ko sa lahat ng aplikante. Nang magsawa ako sa HR, humanap ako ng paraan na makalipat ng ibang department. Doon ko na naging ka-teams sa trabaho si Gian. Yun na rin ang naging simula ng closeness naming dalawa. Friendship lang talaga ang namamagitan sa amin dahil parehas naman kaming taken ni Gian. Noong mga panahon na yon, pinagsasabay ko ang masters ko at ang trabaho. Dahil sa sobrang kabisihan ko, nauwi sa hiwalayan ng relasyon namin ng boyfriend ko. At the lowest point of my life, nandun si Gian para patawanin ako. Lagi niya akong kinekwentuhan ng mga nakakatawa at nagdo-download pa siya ng mga classic comedy clips para i-share sa akin. Kapag nawawala ako sa paningin niya, magchat-chat na agad yun at ipagtatanong ako sa mga kaopisina namin. Kapag gusto kong uminom, nandyan siya. Kapag gusto kong kumain, nandyan pa rin siya para sabayan ako. Ayaw na ayaw ni Gian na nakikita akong malungkot. Kaya lagi niya akong ginugulo kapag nagmumukmuk ako sa isang sulok. Yes, te, ganda problems. Pil na pil. Para-paraan, kunyari, lagi malungkot. Correct. Dahil sa pagiging close namin ni Gian, pinagseselosa na ako ng girlfriend niya. Nasa akin kasi halos lahat ng atensyon ng boyfriend nito. Hindi ko alam naman na medyo nagkakalabuan na pala sila noong mga panahon na yon. Pero hindi ko na iniisip yun. Basta sa akin, tuloy lang ang friendship namin ni Gian. Yes, kunyari. Sus! Kanina ka pa nga nag-a-assume. Kaya nga eh.
Nung nasa HR ka pa nga lang, may pag nanasa ka na eh. Huwag kami! Don't Gusto mo pa nga ask! magkaanak eh. Kaya nga, gusto mo magkaanak na mapuputi. Huwag kaming lokohin mo, te. Nang makagraduate ako ng masters, si Gian ang unang bumati sa akin. Niyaya niya ako agad gumimik para mag-celebrate. Napagkasundoan ng grupo na magpunta sa beach. Nako, ayan na. Yan na yung mga dagat eh. Na-excite na ako. 4 lang kaming natuloy umalis noon. Kami ni Gian at yung 2 office mates namin na magjowa. Ayan na! Partner. Double date! Saan? Oh, awkward talaga yung lakad na yon kasi nagmukhang double date. Asus! Awkward ka din. Excited ka nga eh. Kaya nga eh. Pinagandaan mo nga yung mga bikini mo eh. Dami nating kontra. Binabasag niyo daw siya. Awkward talaga yung lakad na yon kasi nagmukhang double date ang datingan. Habang nasa beach kami ay na-enjoy ko talagang kasama si Gian. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. Yes. Susunod na yung damit dyan. Mahulog. Ayoko maging komplikado ang mga bagay-bagay. Pagbalik ng Maynila, inumpisahan ko ng iwasan si Gian. Hindi na ako sumasabay kumain sa kanya. Hindi na rin ako sumasama sa mga gimmick nila. Focus lang ako nun sa trabaho. Hanggang sa nalaman ko from a common friend na nagtatampo na raw sa akin si Gian. Nalaman ko rin na break na pala sila ng girlfriend niya. Nung mga panahon na broken-hearted ako, nandun si Gian sa tabi ko. At ngayong siya naman na nangangailangan na mapaghihingahan, nasa na daw ako. Yes! Nakonsensya ako sa mga narinig ko. Kaya nang mag-birthday si Gian, bumawi ako ng todo sa kanya. Ako ang naging punong abala para sa birthday surprise. Todo effort ako sa paggawa ng video greetings for him. Simula noon, ay naging close na ulit kami ni Gian. At dahil parehas na kaming single, mas lalo pang lumalim ang friendship namin. Para kaming mag-best friends pero nagkikiss. Ayan na eh. Nagkikis na. Ito, ano pa pangalan yan? Ano pangalan yan? Nakukurot lang na ano yun sa singit eh. Yung walang label pero nagkikiss. Ang daming ganyan ngayon nakakalurke. Ang sarap sa pakiramdam, yung tipong malaya lang kaming i-express ang love namin sa isa't isa. Hindi nagtagal, formal nang nanligaw si Gian sa akin. After 4 months of courtship, sinagot ko na siya at naging official na ang relationship namin. That was November 8, 2014. Malayo-layo na rin ang nilakbay ng pagsasama namin ni Gian. Mula sa pagiging magkaopisina, magkaibigan, magjowa, ngayon patungo na kami sa next level of our relationship. Sa darating na August 8, 2018, ay nakatakda na ang araw ng aming kasal. Mapalad ako dahil hindi ko na kailangan lumayo pa para mahanap ang Mr. Right ng buhay ko. Love at work talaga ang peg ng love story ko dahil nasa kabilang cubicle lang pala ng opisina ang pusong ipapartner ni Cupido sa puso ko. Ako po si Chris, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Ganda ng kwento mo, Chris. Oo nga. Uy, Kwento ko Chris, pala to. Chris at Gian. Kwento ko pala to eh. Eh di, kung gano'n, di tapos na. Uwian na. Sabi ni RJ sa FB Live, ayan, magkakanak na silang mapuputi. Dream come true. Oo, correct. Sabi naman Law of attraction. Sabi naman nag-comment, etchusera talaga to. Sabi ng isa si Jeneline, simpleng sulutera si ate. Nakakatawing comments yun. Meron pa nga nagsabi. Actually, simpleng sulutera talaga. May nagsabi pa, naghiwalay sila dahil sa'yo.
Kaya don't ask, alam namin lahat yan. Oh, sus, yung kunyari, hindi mo alam na may nagkakagulo sila ng girlfriend. Oo. Kung wala ka talagang intention, di ka close. Alam mo naman yun wag kami. Kami pa, pinagdaanan na namin yan. Kung landiri lang pag-uusapan, Diyos ko Lord. Expert si Nicole dyan. Nakakaloka. Ini-etchos kami. Alam mo, simula talaga noong una, etchos yun eh. Etchos ang lahat ng ito. Oo, di ba? Yung, nag-break po kami ng jowa ko kasi busy na po ako sa pag-aaral ko. Pero totoo, busy ka kay Gian eh. Oo nga. Busy ka talaga kay Gian. Ito talaga, Don't ask. Wag kami. Nakakatawa yung simpleng solutero si ate. Pero happy naman kami para sa'yo. Talagang binabasa ka lang namin, pero happy kami para sa'yo. Oo, talagang if it's meant to be, then it's meant to be. If it's not, then it's not. Diba? Kung talagang nauukol, di bubukol. At yun na nga ang eksena, diba? 8/8/18. Napakaraming na magpapakasal niyan kasi ang dami ko natanggap na invitation. Pasensya na po ako, hindi po ako makakapunta sa mga invitation or sa mga kasi po, ang bilis ko na pong hingalin, promise. Opo, kasi mabigat na po yung dinadala niya. Ang bigat po di ba? Naiipit na ng ng sinapupunan ko yung lungs ko kaya nahirapan na po ako. So, maraming ikakasal na tambalanisa actually partner ng 8-8-8. Oo, 8-8, 8-8-18, tsaka 8-18-18. Yan, di ba? At si Gian yung isa sa mga couples na ito. Di, kayo na! Congratulations. Congratulations. Talagang, kapag gusto mo naman talagang isang bagay, gagawa ka ng paraan, di ba? Mag-iinarte ka para mapansin ka. Correct. Lukmukan, lungkot-lungkutan. Tampu-tampuhan, arti-artihan, ganda-gandahan. Pamis-pamisan, ganon. Correct. Ganyan yung mga ginawa mo, sus! Alam namin lahat yan! Ayaw, kasi niya ako nakikitang nalulungkot, pero araw-araw naglulungkot-lungkotan. Para mapansin. Pinagtitripan ka lang namin, Chris. Alam na kasi namin yung mga ganyang galawan, 'di ba? Pero we are sincerely happy for you, 'di ba? Correct. At tama ka naman, hindi mo kailangan lumayo para mahanap ang the one, 'di ba? Yung mga iba kailangan pang makapunta sa ibang ibayo, foreign land pa, yung tinahak para lang mahanap yung kanilang the one, pero ikaw isang split lang kasi kabilang cubicle lang. Di good for you. Tama. And good for you also because relationships are allowed. Tama. Kasi Sa iba hindi allowed. Sa ibang kumpanya kasi hindi yun allowed. Alam mo, grabe yung mga nagko-comment. Simpleng trador si ate. Meron pa nga nagsabi, may forever sa panunulot. Grabe naman kayong mga mag-comment kay Grabe kayo Sa kay Chris. kay Tayo din Chris. kasi, pasimuno kasi ay tatlo. Hindi, ang ako personally sa nakikita ko dito, hindi sa panunulot. Maraming mga malalandi ang naglandi, pero kung hindi talaga kayo, Hindi kayo. talaga kayo. Oo, correct. Totoo. At least yung paglalandi ninyo successful yan. Kumbaga diba? para talaga kayo sa isa't isa. It takes and also takes two to tango kasi kung ikaw lang yung may gusto hindi rin niya mag-work out. Nagkataon the stars and the universe is in your favor, kabisyo, 'di ba? Kasi nag-align silang lahat para to make your love story happen. Alam mo talaga, tumatak sa akin yung storya dyan, yung bahagi ng story na kapag nagpupunta sa beach, Yan. may namumuo May talaga ganun talaga Kaya ako kunyari pag yung anak ko pag lumaki, ikaw partner pag lumaki Ay, yung anak naku, mo. hindi ko papayagan mag-beach yan. Mukha mo beach, sasabihin ko sa kanya, afford kitang dalhin dyan. Tapos yung mga kunyari, apat lang pala, nagulat ka, apat lang kayo. Ha, nagulat kami. Sabi ni Chris, apat pa lang pala tayong pupunta. Tapos yung dalawa mag-jowa. Tapos ako, Diba? utot mo, violet. Nakakainis no? Yan pala, minisis, huwag kayong sumama, ha? Minessage yung mga iba, okay, epal. Kunyari, gulat na gulat ka. Oo. Ba't wala sila? Bakit apat lang tayo? Ba yan? Ang KJ naman ng iba. Ganun. Yung mga spill mo, te, ha? Sabihin pa, paano yan magjowa kayo? Alangan naman, siyempre magsama kayo dun sa kwarto. Magsama kami. Oo, di ba? Patanong pa. Oo, di ba? Hindi patanong na parang pa-innocent, ha?
Totoo yan. Hindi namin papayagan yung mga anak namin na lumaki tapos magpupunta sa beach ng ganun-ganun nila. Kasi alam talaga namin ang mga namumuo dyan. Correct. Sabi Diba? nga nung isa, malakas na makatadhana sa beach. May Oo, ganun eh. May namumuong landian talaga Oo, dyan. meron talaga. Sa may dalampasiga. Ibang dalang dulot ng Oh my God, naalala ko yung dalampasigan. Si Chris Chuper po may YouTube channel. Nung Ano isang to? araw. Oh my God. Kinakabahan ako sa kwento mo. Ano yan? Pangenyo, meron siyang YouTube channel. Ano YouTube channel mo? Trip ni Chuper. Trip ni Chuper. So, isubscribe nyo naman po kasi 200 lang po Oo, yung mga nakasubscribe. nanonood 25 views, mga ganon. Dagdagan naman natin, gawin ng 250 views. Yan, 250 diba? views. Oo, Yan. so Trip ni Chuper, hindi ko alam, partner, kung hindi mo alam na nakapost dun kasi minsan ganun ka eh. may mga nakapost na palang videos. Oo, pero hindi ko lang in-expect from Na. you. Sandali, hanapin ko. Kinakabahan ako. Hindi, tingnan mo, kinakabahan ka. Hindi ko alam kung kinakabahan ka talaga o hindi mo alam na nakapost. Baka hindi. Tanghenyo, meron silang may clip doon, as in video, na... Sino sila? Kaya hindi ko na jowa mo, sino pa ba? Sino si Gian? Baka nung in-upload mo, tulog ka. Okay, teka, naalala ko na. Oo, silang dalawa ng... Dalampasigan. Silang dalawa ng jowa niya. Sinisip ko na Hindi. picture kami dito sa may Ihawan sa Manila Bay. Hindi. Ano, beach talaga siya. Hindi ko lang in-expect from Chris kasi habulan. Tapos, Naalala ko bigla. hanapin ko. Nag-Richard Gomez doon Nag- si Ruel. Naalala ko bigla, teka nga. Ipapadown ko na nga yan. Kasi naalala ko nung sinushoot namin yan. Tawa kami ng tawa. Tapos, hindi ko talaga, it's not something that I expected from you, partner. Kasi pero ang natuwa lang naman ako dun sa video na yun is that love truly moves people, or parang may mga 623 2 minutes to. Ang title, ang dami mo na palang subscribers, partner, 1.7 thousand na, hindi na pala Hindi na 250 sila. Oo. So, siya, Love in Quezon Province yung title ng video. Teka nga, si Nero talaga may kagagawa nito. Tapos may pa-quote, no matter how long it takes, when God works, it's always worth the wait. Yan. Tapos, promise, may habulan talaga sa dalam. Hindi ko Yung mga kinakaya. pelikula dati naalala, hindi yung mga sa yung tawag dito, yung karaoke dati. Oo. Yan yung mga tumatakbo-takbo, yung mga Yung mga biba na na mga video, okay? Nakakatawa talaga. Sabi ko, grabe si Chuper. Sabi ko, grabe ang pag-ibig. This is not something that, ito na yan ha, may Alam mo, tawanan kami ng tawanan yan habang sorry binubyo namin. Habang sinushoot tingnan namin mo, yan. Oh, Hindi tingnan mo, kasi- takbuhan sa dalampasigan. Yes! holding hands. Naka-slow mo pa. Nakakainis. May sa tubig. Nakakainis. Dinner Sir Ruel. Hindi ko kaya. Hindi ko kinakaya. Oh my God. Oh my God. Wala yung mga prenup nyo. Paris lahat ng prenup nyo. Nakakaloka. Hindi kasi meron kami isang tropa. Kalala mo si Dex, di ba? Yung tropa. Nung napanood ko, sabi ko, ano nangyari kay Chuper? Iba talaga yung nadadala ng pag-ibig. Ay, Diyos ko, Lord. Lunes na lunes, mawawalan tayo ng boses. Grabe. Tapos, in fairness, girlfriend mo, game na game siya talaga. Ready ka na Hindi siguro, kasi partner. sa ganyan. Kasi gumaganto ka pa. May isa kaming tropa kasi involved din siya sa mga ganyan. Sabi, shoot ko kayo. Mahilig talaga siyang magano. Oo, Maganyan. So, sige lang. Kami naman, tira lang ng tira. May- Takbo daw tayo, holding hands daw tayo, bubuhatin daw kita. May pagtakbo sa tubig. So alam na talaga kapag dagat, may mga moment. mga namumuo. Oo, may mga moment talaga. Hindi ko kinaya yun. Sabi ko may Oo, ganun. naalala ko bigla. Si Chuper Kinabahan ako. partner, hindi ka naman ganun. Ayaw mo nga kapag ka may mga emotional na tao sa paligid mo. Tapos may ganun. Sabi ko, grabe. Iba talaga yung nagagawa ng pag-ibig. Di ba, palitan ko ng title dyan. Idon Zulueta mo ako yun. Nakita mo, pero maganda ha.
yung ano ginawa siya nung sunset. So, silhouette lang yung nakita nung nag-Don Solueta sila. Yun pala ka-double ng super. Kasi hindi ko naman pala talaga kaya magbuhat. Grabe si Chupero. Ay, trauma ko. Siya din nag-edit siya, nag-shot yan. Oh, diba? Pero syempre kayo yung artista, so naman ang lahat. Kainis. Lagyan nyo ng music Oh, para diba? music video. Meron naman. O, diba? Ayan na, na-download na ng... Kainis ako pag nakikita. Yes. Yes. Naka-shades. Yes. Hindi kasi nakakatawa siya kasi kilala niyo kung hindi ako ganyan. Pati yung jowa mo, actually, parang hindi naman siya ganyan. Eh. Ano nangyari, Doc? sabi nung direct namin dyan, tatubo kayo tapos magtititigan kayo. Ayan. Yes. Yun, oh. Yung pagtupi ng paa, lagyan. Iba talaga yung nagagawa ng pag-ibig. O, di ba may pa-quotation pa. Ayoko Yung na. font pa ng quotation pang patay. Ano ba? Monotype kursiba. Hindi ko na kinakaya. Ayoko na, tama na to. Ay, nako. Nagbasaan pa ng tubig. Kainis. May ganyan. Nagbasaan pa ng tubig. May mga ganyan pang basaan. Bakit, Chupe? Kainis. Hindi ko kinakaya. Alam niyo, may something talaga sa beach eh. May something sa beach. It makes you do these things. Diba? Kaya nga, laging ano yan eh, laging favorite setting for a shoot, yung beach. O, diba? Two souls with but a single Ala. thought. Two hearts that beat as one. Taray! Magaling yung caption mo dyan, Nero. Magaling. Magandang pa-quotation, nakakaloka. Ay, napagod kami. Subscribe to our YouTube channels. Anong YouTube channel mo, partner? Ako, Trip ni the Chuper. Ako po, ang YouTube channel ko po is Papam Fam ni Nicole Yala. Yan. Ayan, si Subscribe. Tangyan nyo, meron din po Meron yung YouTube ba yan? channel. Ang tabayanan nyo po. Bagaan nyo na lang. In the making. Oo, yan. So, subscribe po kayo sa YouTube channels namin. Meron pong mga nakakalurking na mga videos po doon. Mga, medyo personal, no? Yung mga not the usual that you see about us. Tingnan mo yung kay Chuper. Bumagal yung tibok ng puso ko. Nakakalok. Pero napanood mo naman yan. Pero napanood mo naman yan. In-approve mo naman yan bago in-upload. O hindi mo alam. Hindi ko tandaan. Hindi ko. Sa dami siguro first few frames pero hindi ko natapos yung buong Kasi hindi mo video. kinaya. Oh. Oh my God, the things that we do or we can do when we are in love. Yan, yung mga not the typical, 'di ba? Kapag hindi naman ikaw usually ganun, but when Oo you're nga. in love, Yun nakalagay nakakatawa doon kasi Oo. nga magugulat ka, hindi naman ako ganyan. Ako nagulat din ako sa sarili ko. Parang ngayon mo lang na-realize. Hindi kasi di ba sa mga artista pag gumawa ng pelikula, hindi talaga nila nakikita Oo, until doon sa Oo, premiere yung night na after. buo na. Oo. Tama. Ay ngayon na-realize mong ginawa mo. Pero okay, no regrets. Oo Okay naman. lang. Oo naman. I'm sure you were happy doing it. Kasi kung ayaw mo naman to begin with, hindi naman matutupad yun. Oo. Kahit gaano kagaling yung director, yung mag-edit, o kahit gaano kaganda yung beach, kung walang artista, hindi rin mabubuo ang isang pelikula. Di happy kami para sa inyo, Takenyo. Gusto ko. Eh, wow. Anong gusto mo doon, Ano? Nicole, na scene? Na scene, Gusto ko yung basaan. Tama na to, tama na. Overtime na. Ay nako, again, if you'd like to share your stories with us, you may email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1. Walang hate, GB lang, love lang. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cabio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, hate, wala na, ay hatid sa inyo na Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.